Kasi that agay. Piskot ba yun? Uy, napaka-oily mo pa naman. Naka-white pa naman ako. Ay! Ayaw. God, kain na tayo na. Good morning! Happy Sunday! Do you want to say good morning? Good morning. Ay, ano ba yan, babe? Hindi naman maayos. Tignan nyo. Nilagay lang dun. Sus, babe. Mga 9:20 na ata. Sa alas 10, darating yung ano ni Dan. Darating silang lahat actually. Hindi silang lahat. Bali, yung kambal, pamilya ng kambal niya ba. Magpapatulong siya sa asawa ng kambal niya para buhatin nga yung mga kailangan buhatin na mabibigat. Tapos, sabi ni Dan, punta na lang kayo dito lahat kasi papakita niya din sa kanila yung lupa. Hindi pa niya napakita sa kanila. And gusto nilang makita. So, titignan nila. Luis, dumating na yung sipon ko. Wala naman akong sipon nun, pero masama yung pakiramdam ko ngayon. Dumating na yung sipon. Pareho kami, si Kat meron din. Tapos si Lovely meron din. Mamaya na ako maliligo, beboy. Kasi dan agay. Piskot ba yun? Nakakainis na naman tong hallway natin. Sabi ni Dan kagabi, huwag mo na yung isipin kasi lilinisin ko pa talaga. Sana siya guys after nung Netflix. Sabi niya gabing-gabi na matutulog na ako. May point din kasi siya kasi nga pupunta dito yung mga bata. Sabi niya madudumihan din yan. So mamaya na lang pag-alis nila. Ganyan yung sitwasyon ng kwarto namin. Ito ang sitwasyon ng kwarto. Yan kailangan i-move nila. So kailangan ko yan i-clear. Yan sila lahat. Yung ginawa ko is nag-accumulate na ako ng mga gamit na iso-store namin ni Dan. So, see, nilagyan ko siya ng label para alam namin. Nandito yung YouTube play button, wedding album, picture frames, puzzles, playing cards, hair extensions. Nandyan. Kung ano lang nagkasya nilagay ko dyan, iso-store namin yan kasi feeling ko sa susunod na taon hindi ko naman talaga to sila gagamitin. So, ilalagay namin yan sa bahay ng mama niya. Doon yung aming storage eh. And ito yung dadalhin natin kina Kat ngayon kasi makikita kami ngayon guys. Pupunta kami kina Kat. Doon kami magdi-dinner. Papipiliin natin sila dyan sa mga gamit na yan kung gusto lang naman nila. Sunnies, skincare. Ito gusto ko ibigay kay Kat kasi diba bago yung buhok niya. Magaganda to. Yung mga pang volumize ng buhok, ganyan. And yan, iniisip ko si Lyra siguro. Kasi hindi naman to sila mga sira. Gamit na nga lang. Tapos, may nalagay na ako dito. Ayan, para kina mama. Tapos ilalagay ko dyan yung ano din, yung curler galing Irresistible Me at saka yung straightener. Ibibigay ko yun kay mama. Meron pala kami nito, Fairy Floss Maker. Kinip ko siya, nilagay ko siya dun sa cabinet. Tapos kinuha ko siya kahapon kasi isi-store ko sana siya. Sabi ni Dan, alam mo ba, feeling ko hindi talaga natin ito magagamit. So, pamimigay na lang namin. Check namin kung gusto ng kambal niya, kung gusto ng mga bata. Guys, we're off to a very early lunch. It's brunch. Yeah, but we just had breakfast. Yung mga bata kasi, I'm so hungry. Nagutom sila, samahan namin sila. Tinulungan na ni Tristan si Dan. Nilabas na nila yung dresser, at saka yung table, at saka yung sa Kmart na parang shelves. Wala na. May na guys. May lalaki na doon na nakaabang. So, gusto niya yun. So, may nagmamay-ari na iba guys. O, diba? Nilabas lang nila ni Dan eh. Wala pang ilang minuto may kukuha na dun. Where are we having breakfast? Or no? I'm not. Around the corner. I'm just gonna have a drink. Around the corner? Have a smoothie, like a healthy smoothie. Yeah, sige. Nagutom na yung mga bata eh. Sabi ko, hindi ba sila na breakfast? Ann said, it's 11 now. Kids wake up really early. Siguro mga wala pang 6. Gising na yung mga bata, so maaga sila nagbe-breakfast. Is that all the work you have to do for the day? Not really. Yeah. I still have to clean the floors. Are you cleaning the floors, guys? Again, it's not even clean yet. It's up to you. I wouldn't worry about cleaning in the game. I'll wait a week. A week? Nah. You can stand a week of sticky floors? I don't think it's that sticky. It is sticky. Tapos na kami mag-lunch. How was it? That was really yummy. Yeah, masarap guys. In fairness, I had a chicken bao. Yeah. Crispy chicken bao. That was really good yours as well. Yeah, yeah.
Hindi ako nag-vlog kasi wala na. Hindi lang ako nag-vlog. But it's good. Here, oh. Diyan. Hibernia. Masarap dyan, in fairness. First time namin dyan kumain. Napupunta kami sa lote para makita nila kasi hindi pa nila nakita yung lote. Lote lang naman. Pero yeah, para makita nila yung aming bagong neighborhood. Dito na kami guys. Tingnan nyo. Yan yung bahay na pinuntahan natin. Lagi natin pinupuntahan na yung mga kahoy-kahoy pa. Ngayon, ganyan yung itsura. Nakaka-excite. Excited ako para sa kanila. Yung brick na pinili namin kahapon, ganyan oh. Ganyan yung kulay. Sabi ni Dan, it's very, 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 very close to that daw. Yan, ganyang kulay ng bricks. Dito kami sa Foodland. Meron kami bibilhin. Hindi ako ready. Wala akong lista ng mga bibilhin for food. Pero kailangan niya daw ng deodorant. Shampoo, kailangan niya din daw. So, tapon na tayo dito. Saglit. See, yung pomegranate ang mahal. $6 yung isa. Each, my gosh. Bahay na kami, guys. We got watermelon. Half of a watermelon. We got drinks to bring later. Dadalhin natin ito mamaya kinakat. Dan's shampoo. Ito lang talaga yung shampoo na gusto niya. Na hindi nagre-react yung kanyang ulo. Herbal essences. Color safe, color me happy. With rose essences. And then we got him his deodorant. Wala siyang pakialam ko anong deodorant. Kahit na ano lang. And then 2 nectarines. And 1 avocado. Guys, ready na ako umalis. Kaka-text lang ni Love na papunta na daw siya kinakat galing sa Asian shop. Nag-ano kasi siya, nag-shopping siya. Naglulutuin namin. Nagluto ako ng brown sauce kasi sabi ni Kat, lutuin niya daw yung lobster niya. Meron pa siyang lobster na natira. Lagay natin dito kasi kay Kathy din to. Ibabalik natin to sa kanya. Ay, naku, ang bango-bango talaga niya. Meron kasi siyang ano. Uy, napaka-oily mo pa naman. Naka-white pa naman ako. Ay! Okay, dahan-dahan tayo. Yan. Okay. Yan yung ating brown sauce. Dala din ako ng potatoes. Kasi magmumukbang ata sa channel nila. Tingnan nyo to. Sineparate ko to kasi dadalhin ko sana siya sa Renmark. Wala guys, hindi ko siya nadala sa Renmark. Isa din siya sa mga nakalimutan ko. Meron pa namang ano dried squid At saka ito, Bantayan's Best na boneless danggit. Hindi ko masyadong bet yung danggit. Ako lang ba? Hindi ko siya masyadong bet. Dadalhin ko sana to sa Renmark sila. Pero ngayon dadalhin natin is ito. Isa. Dalhin ko na din ang danggit. Bigay natin sa kanila kasi hindi ko siya bet. And then, ito din. Dinala ko. Bigay ito ni Nisa. Kaya lang ang dami. So, share natin. Ayan. Bigay natin sa kanila. And then, ito din. Mangoes. Dried mangoes. Ay, actually, akin. Dala ako ng banana leaves. Thank you, babe. Okay. Oops, sorry. It's up. And we're off. You okay, my love? I'm okay. How's your belly? So. Sama daw yung pakiramdam nyo. I think I got a tummy bug. Tummy bug? That's fine. Tsaka bug. We're off to cafes. Ayo. Ayo. You knock? I did. I can hear Lovely's voice from here. You gotta knock properly. I did. It was a really hard knock. See, they're very loud. We can hear them. Maybe that's why they can't hear us. Say, ayo. Ayo! Say, ayo, malab. Not again. Oh my gosh, let me call them. I'm here. Hello. Hi. Busy na silang dalawa. Hi guys. Sure, napaka-subdue niya naman. Hi guys. Kanina, ang ingay-ingay niya. Ay, na-vlog ko yun. Ang ingay-ingay mo talaga sa labas. Kanina pa kami katok ng katok. Hindi ka namin makatok na. Kaya nga, sabi nga ni Dan, kumatok ka ba? Kumatok na
lakas na kasi Dan, oy. Gumanon talaga eh. Yun na narinig ko. Oo, yung sobrang lakas na talaga. Pag nakita mo sa vlog, ano talaga, sira yung ano nyo. Sabi ko, tawagan ko na lang kaya. Sabi niya, Dan, tapak! Ang lakas ng ano, katok niya. Ano natin yung... Oo, ako na. Ikaw na magbabala. Ang dami naman. Marami ka pila. Kaya nga, para doon ka, wag masunog. Ako na dito. Ano? Bi, ako bi. Tapos na guys. Ito na ang kanilang ano. Amin pala. Kasali pala ako sa kainan. Oh my gosh. Lobster. Tingnan nyo. Yung crabs. Lobster. Loo nga, uy. Kain na tayo para maano natin yung langaw. Dili. Yung mga sauce nandito, guys. Lagay ko lang siya sa dalawang ano. Isa lang yun. Yung sinigang nandun. Kakain na iba talaga yung sinigang. Anong pinagdadaanan yung dalawa? Anong problema? Manglibre siya doy. Eh siya? Char. Kasi wala daw siya. Sabi niya, nahiya daw siya sa ka-victory. Oy, busy kasi siya, guys. Busy siya. Presensya niya lang, okay na. Oy, guys, sasabihin ako sa kanila, guys. Okay, Find a supportive friends, guys, who celebrate your victories. May pa-coach. Meron dyan pa-caption sa Instagram. Pwede niyo yung gamitin caption. Char. Oo nga pala. Oo nga. Bakit nga ba kami nandito? Sabi, di para masaya naman. Ano siya? Ganun lang sa mukha mo ba? Kaya nga, nang utos pa ikaw magsabi. Ano daw siya? Ano nga ulit yun na ano? Number 1. Gara dyan sa buong. Number 1 daw siya sa buong South Australia na seller. Yes. Seller, diba? Yes! Okay ka. Kaya nakapag-crabs kami ngayon. Oo, tsaka nakapag-milk tea. Ay, ikaw bibili milk tea? Okay. Gusto mo, si Rice na Oo lang. nga. Di ba ako dapat bibili niyan? Hindi, okay lang. Kuya, mas tuloy siya. Pangipira. Sabi, okay lang, pengipira. Thank you, Mayo. Pwede tayo share. May cash ako, Lai. Uy, buong. Ano na, kain na tayo? Kain na tayo, para maano natin yung langaw. Yung mga bata. Busog pa sila. Thank you, Dad. Sure naman talaga ang ating pa-milk tea. Sana araw-araw top seller. May palibreng milk tea. Let's eat na. Let's eat. Tara na, kain na tayo. Kain na kami, guys. Yung mukbang sa channel niya. Hindi, okay lang. Mahaba na kasi yung akin. Ba yan? Alam mo, ipatong mo kaya yung camera mo. Hala, 0%. Ay, nalaw ba? Hindi, zero memory card. Totoo. Kailan pa tayo kakain? May kapuya pa. Ano gusto mo, Day? Hindi, si ano na yung kay Cathy. Okay. Naka-play ka na? Naka-play ka na ba? Wala. Palihog daw play, hindi. Okay. Bago siyang memory oil. Picture. Kaya nga, mag-delete ka nga muna. Kangkin, saan Recording. Akin yan. Kada ko anak tutoy din ha, oy. Hindi, ayaw mo pa. Ready? Picture tayo. Ayaw mo dito? Hindi, sige. Kasama ka na talaga ng ano, Bino. Part ka na Kaya nga, doon na. Hindi ito ba? Bata. Diyan ka. Sige. 1, 2, 3. Thank you, ate. Thank Salamat, you. ate. Bring Veronica ate in a slow manner lang. What? In a slow manner, ate. In a slow manner, ate. Pikachu? Sino to? Assistant Clarice. Oh, thank you, ate. Kasi sabi ko, let ate Kati eat ate. Sabi niya, okay. Buti na lang sumama. Ay. Oo nga, buti na lang talaga man. Nandiyan si ate, babysitter. Kasi at least ba, maka-enjoy din si Kati rin ba? Uy, ang galing ng phone mo talaga. Kuha talaga tayo. Dito God, kain na tayo na. So let's begin, guys! Yay! Congrats! Congrats, madam! Uy guys, mayroon ako sasabihin guys. May sasabihin lang ako. Find a friend, group of friends na talagang who would celebrate your victories. Little Caption lagi sa Instagram. Ginugol niya yan. Kaya wala lang dito yung mga ano, nakakahiya. Okay, sige. Okay, 1, 2, 3. Hi guys, welcome back to my channel. And for today, magmumukbang kami ng mga indays. Yan. At saka sobrang blessed naman ako nandito sa aking mga tabi at celebrating my little victories, guys. Kaya I'm so happy. Thank you sa mga pamilya ninyo and mga pa-sponsor sa mga food. Yan talaga ang mga YouTuber. Thank you! Let's go! Wala tayo na ano. Ano daw? Mga pa-sponsor. Thank you! Thank you! Ay, hindi pa pala talaga kakain. Kasi hindi kayo nakalimutan. Magsasabaw talaga tayo ngayon. Hindi ilalagay natin dito. Okay. Para ma-respeto naman natin yung sinigang niya. Patigim nga nitong sasaw ni Simple Rice. Uy! Kuya, May sakit ako Char. Iba yung panlasa ko. Kuya, wala gini Simple Rice. Uy.
Tikman mo nga, Lai. Yummers! Masarap? Yummers. Totoo. Good. Yummers? Palagay mo. Ayaw niya doon. Ate. Slowly. Slowly maneuver. Yummers. Sarap na. Maidip mo yung ano. Thank you, Dai. Thank you very much. Sabaw kayo dyan. Si ate alam na yan paano mag-maneuver ng mga bata kasi si Aliyah. Aliyah, sige na ate kasi Aliyah is being so naughty. Aliyah, guys. Ate! Ayan na ate, papunta na ate. Paano mo kaya? Sorry. Natakot tuloy yung isang buka. Takot talaga yung bata. Ang daming gulay. Huwag mo naman damihan masyado, oy. Kaya nga yun. Kunti lang. Sa'yo, konti lang. Oo, kunti lang. Ibigay mo yan para may matira ba? Para ibigay madala mo ko kay sa... Loveless Day, Kat, ito na lang kay Simple Race. Oo, ito yung akin. Thank you. Salamat. May idea ka Basta talaga. talaga matakaw. Akin agad talaga, guys. Ito yung sa kanya, yung may tatlong bones. Ang dami nga eh. Hindi mo mukha ni ate. Ba dala. niya? Iniwanan sa ni Veronica sa niya. Ay, naku na lang yung kay Veronica. Gusto niya kasi making mukbang din. Ikaw, Dailay. Sarap. Sarap talaga. Nasaan yung kutsara? Please, big cut. Tikman na natin. O, tikman na natin. Hindi ka pa nakatingin. Sarap ng sinigang. Good job, Kati. Sarap ng sinigang. Dito natin nilagay yung mga tapon. Thank you. Grabe yung, dyan, oh, sa grabe dulo. talaga yung highlighter mo, Kat. Talagang palong-palo, oh. Talaga ba? Nag-highlight ka? Oo nga pala. Nag-highlight siya. Nag-blush din siya. Okay, let's eat! Parang ako kami sakit. Para may masarap. Gusto mo ikat na? O yan. Ay, malutong Share tayo. Aray ko giatay. Okay, kay. Agoy. Ayan o kayo. May lumabas na ano o meat. Ah, thank you. One corn love. Arte talaga, eh. Aww. Ang plastic talaga. Tingnan natin itong ano na. Pasos ni Simple Race, guys, ha. Harap yan. Yawas lang yung mga langaw. Uy. Ano yun? Sama siya sa ingredient. Uy, sobrang sarap na dahil. Ana, perfect mo na talaga dahil. Yum. Baba soup. Sarap. Sarap kang baluan ka na. Sige. Bigyan ko siya dahil, ha. Kasi, pagod na pagod kasi siya sa pag-ilim po. Alagaan mo Ayan, yan. alagaan natin. Kawawa naman. Hindi pa naman yan makapag-reply sa sobrang busy. Oo nga, hindi ako masyadong nasa phone lately. Wow. Ano siya namamig ng kanin? Kanina na din naman kasi ito. Uy, alam mo, lagi nila napapansin sa akin. Napapansin niya ba? Baba. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go pizza. Oh, ang daming laman ng bag ah. Hindi na akin ah. Ay, kay ate pala to. Ay, hindi yung minigay sa kanyang bag. Maka-judge ka sa akin ah. Hindi naman akin yan. Sabi ko, baka na si Pre-Race, gutom ka. Kaya nga. Daming laman ng bag. Ayun guys, pagkain. At saka alcohol. At least alcohol, hygiene first. Tapos na kami kumain. Si Dan at saka si Neil pala. Nandun sa ano guys, sa go-kart. Nag-go-kart silang dalawa. Ano? Wow, oh, kaya nga, sabi ko nga kanina. Meron? Ano ate? Juice or... Oy, meron? My gosh. Ano to? Brown sugar milk. Ah, very nice. Last time. Thank you, Lai. Thank you very much. Pero siya, ano, have a good night. Kaya nga. Ay. Alam mo, pag sila... Merong sulat. Merong ano, oy. Hindi, ganyan talaga yung ano. Tingnan mo yung kabila, may... Oo. Sa ano talaga yan? Bag. Sinulat Ito din, sinulat. Tingnan mo. Yan din, nag-drawing pa talaga siya. Tanawa lagi. Gidrawing. Gongcha tip. Nag-drawing talaga siya. Effort dyan siya. Hi, hala. Siya na talaga ang nag-drawing talaga ng cat. Tanawa sa likod. Na-erase. Nag-drawing talaga siya, Lai. I-appreciate mo naman to. Thank you so much, Kuya. Hoy, Lyra, ano mo yan? I-frame. At least, ha? Na-redeem nila yung sarili nila. Oo. Oo, nag-draw siya talaga. Siya na talaga ang nag-draw talaga. Nag-drive pa siya, nag-draw pa siya. Ang bilis pa niya dumating, di ba? In fairness. Thank you so much. Over. Mag-ano na kayo, magpili na kayo dyan. Hoy, oy, Kati, alam mo, ito, ano siya, set yan ng mga pang-volumize sa buhok. Maganda yan. Ayan kay Kati.
Yung mga maganda yun, Day. Mga Sephora na mga ano ba, sample. That's all right. You're very welcome. Alo. Ayan, maganda yan, pan-lighting, Kat. Mapapalitan siya ng kahit na anong kulay, Kat. Iwan ko. Tingnan mo, Day. Kung di ko yan nagamit, eh. Baka nandito sa loob. May battery ba sa loob? Ano yan? May battery. Walang battery. Uy, Lyra, ito yung sinabi ko sa'yo, Lai. Sa ano mo, pamangkin mo. Oh! Itingnan mo yung mga standee, ang cute. What's that? Sa BTS nga. Nga BTS nga. Yung tinatanong naman. Ang cute niyan. Lai, may mga pangbuhok dito, Lai, oh. Ikaw, Day, pili ka ng mga skincare. Skincare ako at saka mga makeup. Nandito yung mga skincare at makeup. Dire? Tanggalin mo yan. Talaga? Uy, wow. Kaya nga, standee siya, ang cute niya. Tapos merong ano dyan, merong isang box dyan, Day, na kasi yung mabigat. Basta meron siyang ano, film din na maganda yan, Day. Nag-declutter nga ako. Mag-share kayo kasi madami naman yan. Oo, pro. Uy, bago yan sa VT Cosmetics. Bakit ang dami mong dineclare? Kasi nga ano. Gusto mo mag-ganon-ganon tayo? Ako mag-mask. Akin na lang. Si Lyra, oh. Share kayo. Hati tayo. Ayan, kay Ann Clothes. Gusto mo yan, Day? Yung complete set talaga. Yung brush? Na brush. Hindi ko ako nagbabrush na eh. Sa'yo na, tumarama tong brush. Gusto mo si Ann Clothes, diba? Ayan, oh. Uncoots. Inaanohan ka yan. Hinugasan ko talaga yan. Malinis na yan. Baka ano ba? Primer ba yan? Tinatamad kang mag-impake ng bahay nyo. Uy, Loy, itong mga pangbuhok, oh. Pangkulot. Gumagana pa yan. Ayan. Gusto nyo yan? Marami dyan. Tanggalin nyo nga to. Madali ba itong mag-ano, Day? Magkulot. Oo, nakakakulot yan. Hindi ko na nga lang ginagamit. Ang ganda yan Madali sa siya iyo, magkulot? Oo, tapos maganda yan sa buhok mo, makapal. Sige, try mo nga ngayon. Ikaw, ikulutin mo nga yung buhok mo. Magiging ano naman to, Arian. Ay, may damit dito. Ang daming ano dito. Wala na akong pag-asa sa damit. Hoy, hindi. May malaki. Ikaw yan. Meron. Ay, naku, lovely. Kasi Catherine. Tingnan mo nga yan before mo i-judge yung damit ko. Tingnan mo yan. Ano na naman yung ibang makakasa sa akin. Pero guys, nakita nila, ang dami nagsabi, ang payat na ni ate. Kaya nga, di ba? Pero it was just a joke. Tingnan mo muna yan. Meron pang curler. Binigyan mo ako ng ganyan. Ang dami. Kaya nga, maganda nga yan. Tingnan mo. Oh, malaki yan sa akin. Mark, bagay ito sa akin. Hindi pa ako naka-declutter nun. You like this live? Kasi kung ayaw mo akin na lang. Like you like this kasi bagay ito sa'yo din. Kasi okay lang. Hindi, sige na, ikaw muna. Kasi kay Lai, maganda rin naman sa kay Lai. Gusto mo ba Sige. kung... Tingnan mo muna. May mga damit dyan, oh. Yung acne ko, makikita sa likod. Back knee. Ay, alam mo, Day, ito, mali ito sa akin. Kasya to kay ate. Ay, Pero malaki pa yan kay ate. happy yan si ate. Pero kasya yan. Oo, maliit ng konti. Malaki naman yan. Uy, kay mami siguro yan. Kay ate. Oversize. Ariana Grande. Diba? Kasyang-kasya yan sa'yo. Kaya na lang, Lai, ayaw ko na lang kasi. Bakit ka nahihiya? Nahiya ako sa katawan mo. Ayan, maraming ano, sunnies, Day. Ako titingin ng sun. Sige, sige, ang dami, Lai. Kasi yung... Maraming sunnies. Huwag mong bigyan ng salis yung isa kasi ma-arty. Ang tagal. Ito, Lai. Oh. Ito, Daya. Uy, marami. Ay, ayan, mga pang-ate. Malaki. Yung kay Lai Uy, na pang... mga pang-ate. Kaya, maganda. Ayan, maganda, Day. Bagay sa'yo. Thank you so much, Simply Race. Ito, oh. Yun ni ate. Mga liliit yan. Ay, very good talaga. Di ko pa yan nagamit, ha. Ay, that's nice. Maganda yan sa inyo. Kay ate, uy, Ayan, Kat. Wedding. Kasi yan sa'yo, Kat. Malaki ate. Ay, feeling ko kasya yan sa akin pero hindi ko lang nabetan. Masikip yan sa'yo. Hindi, uy, malaki naman yan, Day. Smile, Lyra, ikaw yan. Kasi kung kasya kayo, simple. Ay, maganda yun, Kat. Hindi, malaki yan sa akin. Ang ganda niyan, bestie. Bagay yan sa'yo. Try mo yan, Kat. Yung mga damit sa inyo na lang, guys, ha? I'm just saying. I'm just being honest.
Ito, either Kathy or Lyra. Maganda. Kasi sabi mo, ayaw mo ng damit. Ay, ang ganda o yung ang ganda na. Ayan, maganda. Ate Lyra, Ate ay, sumapit yung Barbie. Check mo to, maganda yan. May white ako. Oh, yeah, ate. That's yours, ate. Oh, That's all right, ate. Oh. Ayan, kasal ni Christina. May pa char-char kasi yan. Hala, grabe, taas naman, oy. Bagay kay ate yung dress, guys. Kasyang-kasya. Oh, ito. Patingin, ate. Oh. Pati si Veronica. Hello. How was it? Yeah. Good? Oh, Tony! Surprise! Hi, Tony! Sabi niya talaga, sumama yun si Tony. Hi, Tony. Oh, there you go. How are you? Did you go with them? Yes, yeah. Alis na siya, guys. Ingat, Inday. Thank you so much. I thank you so much. Punta siya New Zealand. Thank you, Dad. Ay, sa birthday ko. Hello. Ay, naman siguro. March, ano yung 2020? Uy, 21 yan ha. Huwag mong kalimutan yan. 21 ang birthday niyan. March 20. Hindi kasi yung birthday. Sabado, di ba, Kat? Sabado yung birthday niya. Timing na timing. Kat's birthday on the 21st. 21. Pero we're not, we won't be here. Ay. Kasi may birthday din kami. Happy birthday. I was talking to my sister. Sayang. Magaling pa naman. She's Sana traveling, niya we're tayo sa Bali. traveling, she's traveling, we're traveling. Ay, sayang. Bali, birthday Well, you think it's my getaway. birthday, weren't you? Alis na kami, guys. Natag lang namin si Love kasi mabigat. Lamig. Grabe ang lamig. Bye, Day. Bye, ate. Bye. Bye, Day. Thank you, Don. Bye-bye. See you, love. Bye. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pagdating namin ng bahay, diretso agad ako skincare. Kasi late na din kami dumating ni Dan. Lagyan lang natin si Dan ng eye mask niya. And matutulog na kami. Yun yung vlog. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan nyo. Ako nagustuhan ko. Sobrang busog na busog ako. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Good night, my love. Good night. Naka-earphone siya. Bye. Mwah.